namin sa channel namin. Manghuli kami ng pang-ulam, lutuin namin mamaya. At mukbang, magmumukbang. Kung sa kadik? Mangisda o. Pasol sige. Ito na natin to. May huli ka dik? Biron? Hmm? Wala ka na. Okay, kuha. Patay, sudan na yung luto. Ito guys, laki. Sobrang tigas. Laki kaya to. Guys, ito. Laki ka to. Sobrang laki nito guys. Barko na no? Ganda ng view. Laki. Lapit na. Yan. Ito na. Ito guys. Muli. Oh. Ito na. Ito, muli na. Ang laki. Ito. Sobrang laki. Sobrang laki. Ito na guys. Mamaya lulutuin natin. Malaking isda. Guys, bago ng mga putong patatas. Ilagay natin yung laman ng sardinas. Guys, luto na guys. Alam na ang kasunod guys. At sa mga ka-tripulbi, magbukbang nyo kami ron. Dito na lang kami guys. Yung luto namin sardinas. Yung huli namin kanina. Yung luto namin mukbang na tayo. Tikman natin kung masarap pa talaga. Magkasal muna tayong bigo tambul. Bigo tambul. Kainan na. Tikman mo yung luto. Luto kakaibang sardinas. Guys, ito pala yung luto natin sardinas patata. Yan. Tambol, kuha ka. Ayun. Ayun na. Ayun. Ang sarap nito. Harap. Wala pa kami medyo. Subukan nyo to, magluto sa inyong bahay. Ay ibang luto ng sardinas, masarap. Sobrang sarap. Makatipid ka pa.
Ayan na. Tapos na. Ayan. Tagtag na. Ang sarap. Ano pa? Ngayon ka lang katikin ito. Ako magluto. Masarap ba? May paula ko sa'yo. Kain. Guys, kain guys. Sobrang sarap guys. May paula ko sa'yo. Anong isda na nakulong? Anong isda na nakulong? Bibilangan kita ng 10 pag hindi ka naka-answer kung ang hihirit. Isa, dalawa, tatlo. Anong isda na kulong? Anong klaseng isda na kulong? Anong isda na kulong? Sardinas. Ba't alam mo? Nakakulong siya sa lata. Very good. Marunong na pala ito ha. Mag-answer. Marunong na pala ito ha. Nastudyuhan pa na niya mag-answer. May tama ka. Alright. Saka lang akong tama guys, tama. Sabaw. Akin, ubos na. Ano muna tayo ng Next up was Party Games, a bunch of mini games and whoever can get the best score wins. Now if you know Party Games, you would know that it is incredible. Hindi mo ubos. Masarap guys. Simpleng luto lang guys, sardinas. Katipid ka pa. Sarap. At sa mga fans natin diyan sa Taiwan, sana wag kayong magtawang magsuporta. Siguraduhin nyo mag-subscribe, like, share, comment. At salamat guys na sa papanood nyo sa mga video naming nauna. Thank you. Thank you.